Ganda ng mga twisties dito. So finally nakarating na kami dito sa Victoria Bay Resort. Dito lamang yan sa Maramba, Wasalbay. Mga Kamoto Max, here we are again. So mag-overnight kami guys sa Pantaw, sa Libon Albay. And may isang hindi nakasama sa amin, si BNB Gonzales. So mga Kamoto Max, eto po yung City Hall ng Iriga City. Ayan po, yan ang City Hall namin, located at Santa Cruz, Iriga City. We are now in Bato Camarinesor, kung saan ginagawa yung pansit bato. Napakasarap na pansit, lalo na pag may halong dinuguan. Only in Bicolandia guys. Maraming checkpoint dito sa ngayon guys. Bandang eto, sakop pa yata ng Bato Camarinesor ito eh. Kaso animal checkpoint, animal quarantine checkpoint. Okay, let's go. Kita natin si Daragang Magayon, ang Mount Mayon ng Bicol. So nasa Matakon na tayo, and then we have to turn right papuntang Pantaw Port. So 31 kilometers daw guys. Ayan. So let's go. Rat tayo mga Kamoto Max. To the max na to. Mga Uragon. Ayan si B-Boy, si Loloy. Right, si Maestro. Rat na. Right, si Leroy and Albi. Woo! Alright, we are now in Libon, yung sentro ng Libon Albay. Touchdown. So I think hihinto guys yung mga kasamahan ko dahil may bibilhin sila na kakailanganin namin dun sa isla or dun sa Pantaw Resort. So this way guys, same way ito papuntang Maramba, Wasalbay, dun sa Victoria Bay and sa Bando and Diwata. So maraming beach resort dun, and I hope makapag-vlog din ako dun sa Victoria Bay one of these days. And we're hoping guys na open yung Pantaw Resort para hindi na kami mahirapan maghanap ng ibang malilipatan. And meron din kaming dalang mga tent, so para masarap yung tulog mamayang gabi, and para may thrill, di ba? So yan ang hilig namin mga Kamoto Max. Time check guys, 5 o'clock in the afternoon. Kailangan hindi kami abutan ng dilim dito sa daan para mas safe kami. Ganda ng mga twisties dito. Ang sarap pag banking. Woo! Alright, let's enjoy the weekend. Saturday adventure. And sana makasunod si Buluboy sa amin, dahil nasa Naga City pa siya. Sinamahan yung kanyang tatay para makapagpa-check up. Ayan. So meron pang part na hindi simentado guys. So kung galing kayo dun sa etong way na to, mabulaga kayo, so mag slow down kayo dito. Kung hindi, alam nyo na mangyayari. Pero konting-konti lang naman yung hindi pa simentado, concrete. So guys, ito na yung sentro ng Pantaw. And kakanan na kami dito. And ito na yung papunta ng resort.
This is what we want. Adventure ba ka mo? So eto na. Tatanong kami guys kung saan yung exact location ng yung resort. Alright, ang linis na ng mga motor namin. And the good thing guys is hindi kami nabutan ng gabi sa kalsada. Dito na kami sa Pantao and dito kami mag-stay. Ayan, tingnan mo si Biboy oh. Alright. Alright. So we decided guys na umanap ng ibang resort kasi masyadong mabato dun sa unang pinunta namin. And siguro much better kung doon na lang kami sa Sabando or sa Victoria Bay. Pang sabong, daming manok, napakaganda na. Overshoot ka loloy. Ganda. Ay loloy. Ganda ng twisties na to. Yeah, ganda oh. Sarap mag-banking. Woo! Ito ang gusto ko. Alright. So ayan guys, yung rider na yan, nakakasabay na rin namin yan dun sa Tiwi Albay at sa Misibis sa Cagraray. So they are from Libon. Nasa Marambawas Albay na kami. And sa tingin ko dun kami sa Victoria Bay or dun lang sa katabi para medyo mura-mura daw ang babayaran namin. So since wala pa naman tayong mga sponsor and sahod sa YouTube, magtiyaga muna tayo dun sa kaya lang natin, ano? So saka na tayo pupunta sa mga medyo mahaling pag monetize na ni YouTube ang aking channel. And tutulong din tayo guys pag na-monetize na yung si YT natin. Alright, so, turn right, Victoria Bay. Ayan. So yung Sabando Resort and Victoria Bay, isa lang daw yung may-ari yan guys. Alright. So finally nakarating na kami dito sa Victoria Bay Resort. Dito lamang yan sa Marambawas Albay. Okay, so time check 6 o'clock in the evening. So last time na pumunta kami rito guys, I'm with my mom and my dad. Tapos yung sa mga kapatid ko and pamangkin ko, dito kami lahat nun. Inquire muna tayo kung magkano. And mukhang marami yung tao ngayon guys. So ayun nga guys, nandito na kami sa Victoria Bay. Dito lamang yan sa Marambawas Albay. Okay. So ayan. So medyo madilim na kasi guys nung dumating kami dito sa lokasyon dito sa Victoria Bay. So bukas papakita ko sa inyo yung ganda ng lugar na to. Ayan. So andito na kami sa cottage. And magpe-prepare na
For dinner. Nakasulod, Ayan, mga warrior is a child. Mano Richard ka, wala nakadesidido. Richard. Sobrang sad to. Alright, good morning everyone. Dito kami guys sa tulog sa tent. We just woke up. Ayan. Yun yung dagat. So guys, baba muna tayo para magpagluto na ng almusal. Alright. So ayan guys, yung pwestuhan namin kagabi. Diyan kami natulog. And si Leroy, tulog pa. Ayan, Leroy, gising na. Liligpit na sila. So ito yung kabuang resort guys. So ipapakita ko sa inyo kung anong meron dito. Ayun pala. Kagabi guys, hindi na namin nalibot yung resort na to kasi wala, madilim na. So ito yung mga motor namin dito na nakapark, safe naman. And ayan, may mini mart sila kung may mga kailangan kayong bilhin. So ayan, meron namang dito yung mga accommodation. Ito yung swimming pool nila ng Victoria Bay. And of course, mamaya alamin natin kung magkano yung rate ng mga rooms nila para magkaroon tayo ng idea. Lalong-lalo na guys dun sa mga bibisita dito one of these days. Okay, ito na yung swimming pool. So ayan guys, isa lamang yan sa mga rooms dito. Napakaganda ng accommodation dito. And this way pupuntang dito sa pangalawang swimming pool. Alright. Napakaganda. Alright, so dito guys sa swimming pool, separate yung entrance fee dun sa mismong resort. So kung kung plano nyong mag-swimming dito sa swimming pool, you have to pay 150 daytime, and for nighttime 200 pesos. Okay? Dun naman sa 3 to 9 years old, 75 pesos pag daytime. Alright. So para may idea kayo and makapag-budget na rin kayo at the same time. So dito guys, pwede rin kayong umorder ng pagkain.
Alright guys, so nagbabalik si Motomax Uragon dito sa Victoria Bay Resort. And dito si Madam, pangalan niyo po Madam? February. Feby. So ma'am, magkano po yung ano dito? Yung mga rooms pag daytime and pag mag-overnight yung mga bisita natin? Mga rooms namin, but for overnight, then yung mga cottages is for daytime, pwede rin po for nighttime. Okay. Pero yung capacity Same lang. ng room, depende po sa number of persons. Pag good for 2. Good for 2, sir. May 1.7 kami, then may 2,000. So, yung 1.7 is May aircon. air-conditioned room. But yung 2,000, air-conditioned room with cable TV and ref. Okay. Yung mga gusto po mag-relax, mag-enjoy, family, please come visit the Victoria Bay Resort. Pag meron kayong mga itatanong kay Madam, just contact her, Yes, sir. si Ma'am Feby. Or Alright. you can contact on page. You can message at page. Anong page ng Victoria Bay? Victoria Bay Resort. Resort din. Oh, yes. Okay. Ayun na sila. Bababad na. No! Stop mo, kayo pa! Ano ng tubig? So ngayon, in-invite kami ng aming kaibigan si JM Zorilla. So ito po yung bahay nila and in-invite kami para kumain dito sa bahay nila. So nagluto daw siya ng laing and tilapia and sinigang. 15 ang motor ni JM. Subscribe nyo din guys yung YouTube channel niya. I-search nyo lang JMZOR. JMZOR Vlog. Okay. So ayan, subscribe nyo at magko-collab kami one of these days. So ayan guys, i-meet natin si Trucker. Hello Trucker, American Bully. Hello. Yes, bite, good boy. Good boy. Good boy. Good boy Trucker. So, vlogging sa. Uy, laing. Inam. Tilapia. Ayan ang sponsor namin. So ayan guys, natunghayan nyo na naman ang aming adventure for today. So hanggang dito na lang muna. So don't forget to subscribe, like, share, Like our video. Motomax Uragon. Thank you so much. Single si Loloy.